Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Ed Caluwag. Samahan niyo po akong maglakbay sa mundo ng hiwaga at kababalaghan. Papasukin po natin ang mundo ng mga espiritu at mga elemento. Ngayon po ay narito ako sa isang lumang bahay sa Bulacan. Isang bahay na itinayo panahon pa ng mga Kastila at dinaanan ng gyera panahon ng Hapon na hanggang sa ngayon ay nakatayo. Titingnan po natin kung ano ang meron dito, anong hiwaga ang bumabalot sa bahay na ito. Sa harapan ko po ngayon ay ang mga gamit na karaniwang dinadala ko. Ngayon po, ipapakita ko at papaliwanag ko po sa inyo kung para sa anong mga ito. Una, ang dowsing rod po na gawa sa tanso o brass. Ito po ay ginagamit bilang extension ng ability ng isang psychic upang hanapin yung mga energies na hindi kayang maabot ng inyong pandama. Pangalawa, meron po akong temperature or thermometer na usually nabibili naman po talaga sa mga butika at na-order sa mga platform, selling platform. So ginagamit ko po ito upang i-check muna yung temperature ng isang lugar at i-note down ito, at sa pagsisimula po ng spirit questing ay muling kuhana ng temperature. Kung meron pong biglang pagbabago, nangangahulugan po na posibleng meron po tayong kasama na mga entities sa paligid. Sumunod naman po ay ang compass. Ang compass po ay pwedeng gamitin sa dalawang bagay, pero ito po ay ginagamit ko upang hanapin ang direksyon bago ako magsagawa ng tinatawag na less banishing ritual o maglagay ng protection sa bawat kasama ko o sa mga taong nasa paligid bago ako magsimula ng pagpasok sa isang lugar. And kasabay po nito o kasama nito ay ang dagger. Yung dagger na katulad nitong dala ko ay gawa rin po sa tanso, at ginagamit ko po ito upang parang ritual dagger lamang. Hindi po ito ginagamit upang pakaakala po ng tao ay gagamitin mo ito upang ipanakit sa mga elemento. Hindi po. Gamit po ito upang isagawa ang isang ritual. Then, meron po tayong holy water na usually kapag may mga pagkakataon na nakakaramdam ka ng kakaiba sa paligid o yung mga kasamahan mo, pwede mo pong uwisikan ng holy water. And then, next po is ito naman, yung aking langis. Ito po ay isang uri ng langis na may kasamang mga orasyon at mga iba't ibang uri ng kahoy at mga ugat. So, ito, ang purpose po nito ay kapag ito po ay dala-dala mo, aapaw po ito o kukulo kapag may mga elemento na nasa paligid mo. And sumunod po ay ang tinatawag nating black salt. Black salt dahil ito po ay asin na hinaluan mo ng uling ng isang kahoy na pinabaga mo yung kahoy at hanggang sa mag-uling siya. Ito po ang ginagamit ko para sa banishing ritual. And then ito po, yung salt. Yung natural salt, kapag po medyo intense yung paligid at gusto mong kumalma, pwede mo pong isaboy ito sa paligid. And then, lastly, yung mga kandila. Katulad nito, yung purple candle, usually talaga pong purple yung ginagamit ko because sa aking practice po kasi, para sa akin, mas malakas po ang kulay na purple o violet dahil ito po ay, kumbaga, sa ating aura, isa po siya sa pinakamataas na kulay. Ito pong purple candle ay nagtataglay ng kumbaga mataas na level ng aura energy. Kaya po ito yung pinipili kong gamitin. So yun po. So ito lang po muna yung ginagamit ko. At case to case basis po, marami po pong iba. Gumagamit din po ako ng mga sigils. Depende po sa pangangailangan. So hindi lang po iyan. Pero dito po sa gagawin natin ngayon ay ito lang po yung mahalaga. Although gumagamit din po ako ng katulad nitong sigil. Depende po kung kakailanganin, gagamitin. Pero kung hindi naman po, hindi naman natin gagamitin. So, yan po basically ng mga paunang gamit na ginagamit ko sa spirit questing na katulad nito para mapanatiling ligtas ang bawat taong gagawa ng quests na ginagawa ko.
po, magsisimula tayo ng ating spirit questing proper. So, magsisimula po tayo siyempre sa entrance at medyo papakiramdaman po muna natin. Patataasin muna natin yung level of energy. Papalitawin muna natin yung imprints ng buong bahay para po pag pumasok tayo at nagsimula tayo, ramdam na ramdam natin sila. Dito po sa gagawin ko na to, kung meron po akong ma-encounter, papaliwanag ko po sa inyo kung ano ito at sino ito kung sakaling makipag-usap. Pero kung wala naman po akong ma-encounter, sasabihin ko rin po sa inyo ang dahilan bakit wala at bakit ganito ang nangyari. So lahat po yan ay matutunghayan nyo sa pagsimula ng aming Spirit Questing 101 dito sa aking adventure. Ako pala si Peter Paul, pero pwede nyo tawagin Pedro. Isa ako sa napili at makasama sa adventure ni Sir Ed Caluwag. Well, si Sir Ed, matagal ko na talagang gustong makilala at makasama. Kahit hindi ko siya makasama or makita ko lang siya, masayang-masaya na ako. He's one of the professional paranormal dito sa Pilipinas. Matagal ko na siya sinusundon sa kanyang page. But recently, maraming ang issues about him. Pero hindi ako nagpatanig, naniniwala pa rin ako sa kanya. After 3 years, ngayon lang nasagot ang aking kahilingan at masaya ako, isa ako napili at makasama siya ngayong araw na to. So, hindi ko pa alam kung anong mangyayari mamaya, pero sobrang excited ako dahil hindi lang makakasama ko siya at makikita ko rin kung paano siya gumalaw sa paranormal world. Ako po si Marvin Apilado, kilala sa bilang ni Bram Dakil TV. Ayan, ang aking ginagawa sa channel ay mag-explore ng mga yung mga nature. Ayan, hindi lamang sa nature, pati yung mga nakakatakot na lugar like mga abandoned building, abandoned hospital at kung ano pang mga nakakatakot na lugar. Ayan. Bakit si Sir Ed? Kasi may credibility na si Sir Ed. Matagal na siya sa larangan na to at alam naman natin lahat na si Sir Ed ay professional pagdating sa mga paranormal at siya lang ang sa tingin natin na talaga makakasagot sa mga bagay na mga hindi natin maipaliwanag. Kung ang mga expectation natin mamaya, kung ano may nananahan dito na sabi natin elemento o mga kaluluwa na kailangan ng tulong, ang sa tingin ko si Sir Ed ang makakasagot po niya at maaaring matulungan sila ni Sir Ed. Binanggit ko na ginagamit ko yung compass para hanapin yung direction. So bago ko gawin kasi yung tinatawag na less vanishing ritual, kailangan alam ko yung exact direction kung saan ako magsisimula o saan ako haharap. Okay, this time, kailangan ko malocate yung east ng eksakto. So dapat itong compass ko ay tumapat yung sa east part o east direction, which is right there. Tingnan natin, ha? Okay. So, ito yung direction na east. Dapat centered siya doon. So, ito yung direction na east. So, ito. Dito ako dapat nakaharap before kong i-perform yung ritual. Okay. So, lapag muna natin itong dowsing. So, since na-locate ko na yung east direction, start ako na gumawa ng protection seal. Okay, so ito yung east. So using the dagger, mag-create tayo ng isang imaginary seal, which is yung pentagram. Okay, so let's invoke muna the higher authority. Angels of the East.
in front of me, I call upon my God. Okay, so kikreate tayo ng tinatawag nating imaginary sigil, which is yung pentagram. So magkikreate tayo ng imaginary pentagram, which is like that. Okay. Next is, again, pointing to the east, you create a circle na ipapaloob mo yung iyong pentagram. So right now, let's imagine na nandito na, nakadraw na dito, yung ating ginawang protection sigil, which is yung pentagram. So in the lesser banishing ritual, kailangan kong mag-step up dito sa gitna, pointing to the east and calling upon the guardians of the east. Then, to your right, so hindi na po mahalaga anong direction yung susunod mong haharapan, mahalaga nagsimula ka sa east. Okay, next. And lastly, itong direction na to. Okay. So, ngayon, kung meron kang third eye o kung nakikita mo yung aura, tingnan, makikita mo na kung ano yung ginuhit ko dito ay nagkakaroon siya ng imaginary light o meron siyang liwanag na dumadaloy sa kanya. So once na ikaw ay tumungtong dito, you are creating unto yourself this what we call the Tower of Light. Okay? So see? Kasi nyo yung goosebump, nandyan na siya. Kasi buhay po yung sigil. Okay, so kasama ko po ngayon yung Nightcrawlers, mga vloggers po. So, gusto kong ipakita sa kanila dahil same, halos same yung ginagawa namin, nag-explore din sila ng mga abandoned places. Pero this time, pinakikita ko po sa kanila yung proper way at ngayon paparamdam ko sa inyo, sir, kung anong pakiramdam kapag ikaw ay tumungtong sa loob ng isang sigil. Okay? Okay, sir. Tapa ka dito. Ito. Yan, doon sa tinapakan ko. Ngayon, feel, pakiramdaman mo sa katawan mo. Okay. Meron bang pagbabago? Meron bang pakiramdam? Yan. May ano siya eh, parang mainit. Yes. You're feeling the, ano, pakiramdaman mo yung light, yan ay bumabalot ngayon sa katawan mo. So as you go along, sa pag-explore mo, kasama mo yung light na yan na nanggaling doon sa protection. Just in any case naman na nagkaroon ka ng bigla kang kinabahan o natakot sa ginagawa mo, make sure na makabalik ka doon sa ginawa mong protection. Ah, babalik okay. Talaga. Ngayon, pwede mo rin yan iwanan ng kandila, four corners. Mm-hmm. Okay. Naglalagay ka ng kandila, niya, iwanan mo siya na nakalight, four corners, at yung tinatawag nating neutral ground. So once na nakatungtong ka sa neutral ground, di ka nila pwedeng galawin. Ah, okay. So naramdaman mo, sir, yung pagkakaiba ng mula dito at pagpasok mo dyan, merong ibang pakiramdam. Tama ba? Parang protected ka. Yes. You're safe. Yan. O, si sir naman, sir. Bro. Testing mo. Test mo kung anong mararamdaman mo. Pero medyo parang mag-ano. Pero ano, parang yung ano sa ulo. Okay. So, alam mo yung parang merong kumikilite. Parang, oh, parang may yun. May energy exacto. Na gumaganon sa mukha mo. Okay, so that's dito it. Dito sa bumbunan. Yes. So, that's it. The Tower of Light. So, right now, as we invoke the Tower of Light, and papasok na po kami. So, ano man po yung makita ko dito, maramdaman ko dito, sasabihin ko sa kanila, at I let them also feel kung ano yung nararamdaman ko. Kung meron kaming makakausap, susubukan po namin. Kung wala man, papaliwanag din po kung anong meron talaga at bakit wala. Kung bakit
ang isang lumang bahay ay dapat ba laging katakutan o hindi. So ngayon, simula na po tayo at akit na po tayo dito. From here, since ito yung ears, tapat natin, tingnan natin kung mayroon bang mapipick up nakakaibang enerhiya itong dowsing rod. So mapapansin ninyo, the dowsing rod is pointing upstairs. Ulitin natin. So para dun sa mga nagdududa po, nagda-doubt, gumagalaw talaga ng kusa at hinahanap ba talaga ni dowsing rod yung area kung saan merong energies. Okay, so same. Same po yung pointing niya. All direction pa din gawin mo para makita mo kung totoo o hindi. Okay, so makita mo. Ibig sabihin, meron siyang napipick up dito sa taas. Okay. At itong napipick up niya na to, hahanapin natin o ipipinpoint natin. So ganun po medyo kahirap yung pinpointing naman nung tinatawag nating spots. It could be a hot spot or cold spot. Okay? So kanina kasi, ginamitan ko to ng thermometer. And nag-register sa akin is around 28 degrees. So ngayon. Parang na pipick up niya yung energy nila. Yes. Okay, so from here, dahil kanina ang tinuro lang niya ay itaas. So hanapin natin, saan ngayon tayo pupunta? Saan lugar? Okay. So dito siya tumuturo, oh. So dito naman tayo, tingnan natin. Same. Ang pointing niya is dito. Sabihin, tumuturo. So sa places na to, mayroong energy register somewhere dito sa direction na to. Okay, so tingnan natin anong meron. So once na na-pinpoint ko, I will let you feel. Papakiramdaman ninyo ano ang kaibahan ng simpleng spot dun sa tinatawag nating actual hot spot or cold spot. Mm-hmm. Para pagdating nyo sa exploration, kahit malaki yan, malawak yan, alam nyo pa rin yung pagkakaiba. Dapat aware yung buong katawan ninyo. Okay. Sir, at ang hot spot po ba and cold spot, ano po yung, ang difference nila is yung kung warning, yes, or safe, yung ganito kasi, merong lugar, hot spot yung ipinakikita o mainit. Mm-hmm. Ibig sabihin, it could be infested by an elementals within the fire elements. Cold spot, kadalasan, ito yung mga ghost spirits. Mas madalas yun. Okay. So minsan naman, nagkakasama yan sa isang lugar. Kaya lang, you have to differentiate. Kaya kunyari, lumakad ka, may na-pinpoint ka dito, ito, cold spot. Tandaan mo yan. So may something pala talaga yung, yes, yung lamig tsaka yung init. Yes. So hindi, kaya nga sinasabi ko na hindi basta lang ikaw ay papasok at lakad ka ng lakad. Mamaya nalagpasan mo na, tapos pagbalik mo, nandun na pala sila, kumpleto na sila doon, tapos bigla kang sinaktan, wala ka nang nagawa. So kasi hindi mo malalagyan ng barrier o hindi ka makakagawa ng protection doon sa nakita mo. Sir, ito naman yung sa akin yung tatanong ko. Regarding doon sa, kunyari, yung naramdaman mo sa katawan mo, di ba, pagka malamig, sabi natin, sabi nila, spirits daw. Pero pagka mainit, yun, ang ano, elemento ba yan? Or... Yes, mostly. Kasi nga, ang elements ay earth, wind, fire, water. Ay, okay. So, water and air is cold spot. Cold spot, okay. Okay, earth and fire is hot spot. So, sino yon? Mga elemento. So it could be demonic. So nade-differentiate mo lang yung dalawa. Yung apat na elemento, nagbubukod mo dahil sa dalawang hotspot and cold spot. Ayun. Okay? So hanapin natin. Dito yung turo kanina, di ba? So ang gagawin mo, ina-narrow down mo lang eh. Kung ano yung laki ng spot, na-narrow down mo lang kasi dito siya tumuturo sa lugar na to. Okay, tingnan mo. Kung doon siya, oh, meron din doon. Pero, most likely, mas malapit sa'yo yung tuturo niya. And, this is it. See? It's here. Yan.
So from here, medyo alup ako dito sa lugar kasi tingnan mo, kapasok kayo. Tingnan mo ha. So pinpoint natin yung mga spot. Okay. I'm sure one of the spot belongs to the mirror, which is here. Okay? So tingnan mo ha. Ulitin ko. Lakad ako dito. Pagtapat ko sa mirror, yes. Okay. Biglang humarap doon. Haharap siya doon. And right now, so dahil humarap siya dyan, haharapin natin siya. And true enough, magko-cross na yan kasi ito yung spot natin. Okay. Okay. Ngayon. Ayun, mag-cross. This is it. So ito yung sang spot. Ibig sabihin, if you run around your hands, ganyan, like that, use your senses. See, may goosebump na, may kilabot na kasi buhay po yung mirror. So the mirror could be a portal. Portal? Yes, pwede siyang maging portal. Pangalawa, kapag ang mirror ay tumapat sa either bintana or pintuan, no? Okay. And kagaya nitong lugar na to. Sad to say, tinuturo. Tinan mo, lumapas na ako sa mirror, so hindi na. Ayaw tumapat. So ayan, oh. Dito naman. Kaya lang, medyo, let's limit the explanation when it comes sa mga ganito. So para wala din tayong mabangga na ibang beliefs, no? Okay. Although, in the tradition of magic, anything that is hollow could be a vessel. Anything that is hollow, especially made up by hand, could be a vessel. So, ito. Tignan nyo ha. Gagawin natin. Nandito ako, pero siya saan pa siya pupunta? Dito pa rin. So, anyone from this spot ay maging, pwedeng maging vessel. No? So, may mga movies tayo napapanood. So, ito. Paparamdam ko sa inyo yung goosebump na malakas. See? And... here. Okay. So, try mong humakbang from here. Try mong humakbang ganyan. Papunta towards dito. So, mapapansin mo, merong parang barrier. Try mo lang humakbang. Dito ka. Akbang ka papunta dito. Sabihin mo sa akin, saang part yung parang may pumipigil. Sige, atras. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Sige. Akbang. Dahan-dahan. Paramdaman mo yung spot kung saan parang may pumipigil. Dito. Yes. Okay, dyan. O, tingnan natin yung sabihin ng dowsing. Ikaw yung nakaramdam, di ba? Okay, so tingnan natin. Sabi mo, dyan. So, ikaw yung unang nag-detect, hindi ako, ha? And, let's see. Okay. So, it's here. Tama. Yung pigil niya, hindi sa buong katawa ko. Parang na, ano, yung sa parang, ulo mo, eh. Parang merong siyang barrier na, ano. Hmm. Yan, o. Lakas niya niya. Diba bang gumaganyan ako kanina? Someone's here. Yung ulo ko, parang inaano, pinipigilan. Pinipigilan. Someone is here. Meron tayong kasama dito. Okay? So, okay. Aalis muna kami dito. Hindi ko kayo guguluhin dahil hindi po kasama sa agenda namin dito ang guluhin kayo. So, kung sino ka man na narito ngayon, hindi kita guguluhin. At if ever, kung gusto mo makapag-communicate sa akin, o sa amin, meron kaming gagawin mamaya sa Spirit of the Glass, i-invite kita. Okay? So, parcel, yan yung mga usual na ginagawa ko. No? Usual yan. Pero, ang problema natin minsan, may iba eh. May mga iba pang nangyayari. Aside from that, meron tayong mga unexpected na pangyayari. Okay, so, let's see kung meron dito. Pero Sir Ed, dun sa pag-detect mo ng cold and hot spot, malalaman mo ba if it's going to be a good soul or a bad soul? Definitely, kapag yan ay nandun ka na. No?
kapag itong spot na to ay pakaramdam mo, sinusundan ka na. Gusto niya ng communication. Kasi alam niya na naramdaman mo siya. Mm-hmm. So, kailangan gusto niya ng communication. So, yun yung susubukan natin mamaya. Mm-hmm. Dahil, actually, yung affinity with the spirits pinaparamdam ko sa inyo. Mm-hmm. So, along with that, ngayon, I will assure you, ha, tatandaan nyo itong sasabihin ko. The next time lumabas kayo at mag-explore, sigurado ko sa inyo, meron ng mga spirits na susunod sa inyo. Sigurado yon. Bakit? Kasi you've been introduced. Pumasok ka sa Tower of Light, nakita kanila na may glow, may protection. So, hindi ka nila lalapitan, hindi ka nila sasaktan, pero you've alam been nila. Introduced to the realms. Ganun yun. So, hindi, ito yung sinasabi ko na hindi yan parang laro, napapasok ka sa isang lugar, mag-iikot ka dyan, at hindi proper yung gagawin mo. Kung hindi proper, baka ikaw yung madisgrasya. Yun yung sinasabi ko. Hindi naman patapangan yan eh. Kung hindi mo kaya, wag mong ituloy. Kung sa umpisa pa lang, you have your gut, yung meron tayong tinatawag na gut response sa katawan. Mm. Pag nakaramdam ka ng sobrang bigat sa katawan mo habang papasok ka, huwag mo nang ituloy. That's definitely a bad idea. Kasi pwede ka nilang saktan. Kasi ang madidetect nila sa inyo is yung fear. Yung takot mo. Yung takot. Hindi yung ano. So, sa sinabi ni Sir Ed, yung mga iba nating mga nakagawian, mali pala yon. Mali talaga. Kaya ngayon babaguhin natin. Ano ba yung naging way ninyo? Unang way. So kasi kami pag nag-explore kami katulad ngayon, usually dami kaming lack of first of all wala kaming asin. Minsan nadadala namin pero hindi namin nagagamit. Mm-hmm. Yung protection namin hindi kami minsan nakakapagdasal. So those are the basic things. Pero ang ginagawa namin kasi, pag nandun na kami sa isang place na abandoned, kanya-kanya na kami. Para separate na. Sa madaling salita, bara-bara. Ah, okay. Walang ano, so, paano basa. Yung ano kumbaga, parang ganito, no? Pumunta ka ng gyera pero hindi ka prepared. Hindi ka prepared. Wala ka palang bala. So ito na, yun ang mahirap. Okay, so dito tayo ngayon. Eh, ito pa yung mga ano, tinan mo ha. Anything na luma, anything that is antique, ay mayroong imprints. May memory siya. Okay, for example, ito. Kung meron tayong kasama dito ngayon, na magko-confirm, magpapatunay, pwede kong masabi saan galing ito, sino nagbigay nito. Ganon. Kasi ang tawag doon sa process is psychometry. Kung ano ka, okay? Okay? So this thing was given sa isang okasyon, may regalo sa kanila sa isang okasyon. I don't know if it's kasal or parang anniversary. So kung meron magko-confirm yan, yung sinabi ko, pwede natin itanong. So ganun yung mga ginagawa ko usually. At sa mga shoots namin sa TV, nako-confirm yun. Dahil hahanapin nila yung tao. Kami naman, Sir Ed, pag may nakikita kami mga ganito, ang pinaka-rule number one namin, huwag hawakan. Kasi katulad ng sinabi mo na may imprint siya, it might be cursed or it might be sa owner na natin alam. Sa akin kasi, siguro ang kaibahan ko lang, pag tiningnan ko yung isang item, nakikita ko yung aura niya. Pag nakikita ko, alam ko, nadidistinguish ko kung if it's merong bad omen ito o wala. So kapag merong akong nakita na may bad omen, never mo ako mapapahawak dyan. Okay. Bibitawan, lalayuan at lalayuan ko yan. Kasi hindi natin alam kung anong posibleng maging dulot sa'yo nito. So masama ba yan? Yes. Ang isa pa, alam niyo yung ano, ano pa pala, baga, tip lang ha, tip lang. Pag kayo ay nag-explore, always bring chocolates. Hindi for the purpose na may makain kayo. Kundi yung kapag nakakaramdam na kayo na parang nade-drain. So, yeah. Yung nagdadala ako lately.
ito naglalaro. Sobrang chocolates. Napapagod kami ka. Yes, kasi ang hindi niyo nararamdaman, hindi niyo alam is dahil nga you are not protected. Tapos na-expose kayo, pumasok kayo sa isang domain na kanila yon, lahat ng energy doon kanila. Uubusin nila yung retaining and energy. Napansin ko rin, Sir Ed, pag kami nag-outdoor or nag-hike, natural lang yung pagod. Natural yun. Natural yung pagod na alam mong ano. Pero pag ghost hunting, parang ang sa amin, drain na drain kami. Madedrain ka. Tsaka sumasakit ang ulo na. Yes. Oo, sobrang masakit sa ulo. Yun. Ide-drain talaga yung energy mo. Kasi ano sila eh. Kanila yun eh, yung lugar. E pinasok mo. Totoo. So ako, lagi yan. Kumbaga, chocolate and Ed Kaluwag, tandem na yan. Pag pumasok ako sa ano. Ever since, kahit noon pa. Territorial kasi, may mga territorial pa na talaga. No? Ah, ito ba, pwede ba natin itong pasukan? Pwede. Wow. Okay? Ay, wow. Kinikilabot. Grabe. Yes. Kilabot ko dito. Yes. Hello po. Magandang gabi po. So, ito yung kung bakit nag-viral yung aking iconic line na hindi po ako nagpunta rito para makipag-away. Lagi. Lagi yan. Lagi mong babanggitin o sasabihin yung intention mo pag pumunta ka sa isang lugar. So, dito po, nandito po ako ngayon, hindi po para guluhin kayo, kundi para po alamin ang kasaysayan ng lugar na dati ninyong tinirahan. Okay? So, nakita mo may bola dyan. Grabe. Yung bola ba, sa tingin mo, nalagay dyan on purpose or may symbolism siya na gustong ipahatid sa atin. So, it's either that, ano? May mga ganyan. Okay? Pangalawa, sa isang investigation, palagi ako tumitingin sa wall, tumitingin ako sa mga floorings, kasi you might find something interesting, like markings. Okay? So, kung meron kang nakitang markings, malalaman mo kung infested ba ito ng isang okay. Ang natutulog dito ay isang babae, matanda na, ang matawag sa ganun, yung lagi siyang pumupunta ng church. Parang lagi siyang nagsisimba, lagi ganun. So ito yung ugali niya, ito yung ginagawa niya. Every time, pag tungtong ng umaga, lalabas siya dito, pumunta ng church. So possible, baka mamaya during Spirit of the Glass, meron tayong makontak, may matawag tayo. Ang mahalaga, kapag ginawa natin yon, iset lang natin yung purpose. Hindi tayo para makipag-chismisan sa spirits. So, iset lang natin yung purpose. Papatunayan lang natin na they interact. Yun lang naman yun. Yun lang yung purpose. Lakas dito, di ba? Lakas. Ibig sabihin, etong area, ayun ito. Ayan, kunyari ganito. Nandito kasi isang lugar. Usually, mapapansin niyo sa aking mga exploration, sa mga ginagawa ko, mayroong spot na makikita ako, natatahimik ako. Bakit? Kasi papakaramdaman mo all throughout your body ano ang emosyon na nandun sa lugar. Okay? So ito, okay. Sir, try lang ha. This is it. Try lang. Kumbaga, ito lang yung ano, let yourself ano flow, let your mind flow. Huwag mong ipupush kung ano ang gusto mong makita, but let it flow. Kapag dinikit ko yung kamay ko sa'yo, I will let you see kung anong nangyari dito before. And you'll be amazed kapag na-confirm natin yun. Okay? In 1, 2, 3. Let your mind flow. Babalik kita sa nakaraan. Papakita ko sa iyo ano ang naganap sa lugar na ito sa eksaktong panahon na narito tayo ngayon.
yan, sir. Anong nakikita mo? Tumutugtog na... May tumutugtog? Oo. Nagpapaparang may nagpapatugtog. Okay. Parang nagsasounds like lumang tugtog, mga ganon. Dito okay. Naman. Hindi ko masyado. Pero okay. Parang may natutulog dito. Okay. Laliman ko pa, sir, ha? Explore mo lang. Tingnan mo lang mabuti. Dagdagan ko pa. Balik pa kita ng mas malalim. Yan. May malungkot dito, Sir Ed. Okay. Okay. Lungkot, di ba? May malungkot dito. May umiiyak. Okay. And, ayan na. If you can see this. Ayan na. Mayroong mga... matatanda. Okay. Parang mayroong babae sila na ano, kinakausap. Mayroong parang dalaga or matandang dalaga or something like... Marami sila. Nila. Okay. Thank you po. Maraming salamat po. And one, two, three. Balik. Ano nangyari? Ano? Biglang kumiga. Oh, bro. Mike. Ano? Ano nakita mo? Dito pa rin sa loob ng bahay. Ano siya eh. Ang liwanag niya, bro. Pero ibang panahon. Ibang panahon siya. Parang may nagpapatugtog. Tapos habang naririnig ko si Sir Ed. Ako lang din naririnig mo. Pero naririnig mo yung paligid. Hindi nakikita mo yung ano. So, ibinalik kita doon sa dalumang panahon. Kasi lahat ng nandito ay parte. So, that moment, tayo yung multo. Tayo yung multo galing sa future. Parang ang bigat, Sir Egg. Diba? Naramdaman mo yung pain. Oh, bro, parang ang lungkot dito. Pero may natutulog dito, bro. See? Anong taon kaya? Paano ng mga kasinga? Ano siya, bro, eh. Parang naririnig ko yung boses ni Sir Ed, pero yung hindi ko alam kung baka parang feeling ko matutumba ako. Yes, kaya ako binalik na eh. Kasi nararamdaman ko na nagsusway ka na. Hindi ko ma-explain. See? That's the real deal. So it's not a joke na mag-ganito-ganito ka nang wala kang alam. It's not a joke. Kasi ito yung sinasabi ko sa inyo, when you explore, things like that could happen. Bigla kayong patulugin, pak. Balik kayo dun sa dating panahon, ipakita sa inyo lahat. At hindi ko alam kung gigisingin pa nila kayo o hindi. So maaring gising ninyo, pag-gising ninyo, ibang tao na kayo, iba na yung nasa isip ninyo. That's the danger of it. May possible ba, Sir Ed, na yung katulad yung ganong kanina yung ginagawa, yung procedure na yun, may pagkakatanong ba na ano na hindi na siya bumalik sa dati or parang na-stuck na lang sa ano? Kung hindi sanay yung naggagawa ng procedure, okay. Pwedeng hindi ka makabalik. Kasi siya, dinala ko siya doon. So therefore, ako yung guide niya, kaya ako lang yung naririnig niya. Kaya ko din siyang ibalik sa present. Okay. Pero, ito yung catch niyan. Kapag yung mga original entities o yung mga territorial spirits ang gumawa sa inyo yan, di ba nag-explore kayo? Okay. Dito tayo. Opo muna tayo dito. Tapos bigla kayo nakaramdam ng antok, pagod, pak. Yung akala nyo dreams. Pero dinala na kayo doon sa mundo nila, sa panahon nila. Sir, ilang beses kami sa isang location, lalo na to si Nibram, inaantok. Yun. Laging inaantok. Sabi ko, tutulog muna ako. Tapos may nag-perform din na kasama namin dating dyan. Na parang may konting kaalaman. Pero meron kaming kasama sa ano, sa tent na hindi namin kilala doon lang. Nakita niya ako mismo na doon sa may labas ng tent, pero ako, gusto ko lang parang elemento. Yes. Pero kaya, sabi sa akin, huwag kang matutulog. Kaya kasi nilang ilabas yung ano ninyo at dalin, trap doon.
So that's the danger of it. Ang maganda dito sa ginawa natin, kahit sila mo yung gumawa, hindi na kayang gawin kasi you're protected. So napapansin mo kanina, nagsusway ka. Diba? Ramdam mo yun. Yung bigat. Hindi ko nararamdam na nag-sway ako. Ramdam ko lang, ang bigat ko lang. Nagaganon ka kanina. Oh? Talaga? Nagsusway. Kaya medyo nag-aalala na ako kasi nung na-feel mo na yung emotions. Na ano kay? Na. Hindi, wala bro. Ang nararamdaman ko lang, yung init, may init ako dito eh. Tapos yung kamay ni Sir Ed. Kasi yung init na yun, still, yun yung protection. Nandyan sa'yo yung protection. Kaya anytime kung yan ay the actual na nangyayari at merong ibang entities na, kanyang sa akin kasi willing eh. Kumbaga ginawa ko to dahil it's a form of ritual. Ginawa ko willingly sa'yo. Pero kung gumawa niyan sila by force, at wala kang protection. Hindi na ako makakabalik. Hindi na. Trap ka doon sa panahon na yon. Marami na pala tayong danger na ginagawa. Buti na lang, hindi kayo. Oo. Okay, so explore pa tayo. Tingnan natin pa yung iba. So ito na yung, ito, mukhang ito na yung huling room eh. No? Saan ba yung isa? Ito. Sliding. Paano ba to? Yan, magandang gabi po. Hindi po kami manggagambala. Nandito lang po kami para tingnan at bisitahin yung inyong magandang lugar. Wow, si Sir. Merong... Ay, grabe dito. Doon, ang nakatira dito. Ang... Ayan, ayan na. Ah, meron dito. Nag-start na siya ng ano? Sobra. Pwede yung ano ko? Cellphone ko. Mag-EVP tayo dito. Iba. Okay. So, ito oh, pakinga. Dagger, paki. Okay. So, sabi nyo, gumagamit kayo ng apps, no? So, let's see. Tingnan natin. Totoo bang ang apps ay magagamit ng tama? Meron din akong apps dito. It was downloaded. Okay. Magandang gabi po sa inyo na naririto ngayon. Alam ko po na nakikita nyo kami at nararamdaman. Pwede ko po ba kayong makausap? Hanapin natin yung spot na tinatambayan ni Lolo. Okay. Ito, taas ang entrance nito. Ayan. Pwede ko po ba kayong makausap? Pwede niyo po ba kaming sagutin sa konting katanungan? May gusto po ba kayong sabihin? Kung ano man po yung sasabihin ninyo ay re-resipituhin namin at tatandaan. Ano po ba ang gusto niyo sabihin? Sir, ikaw humawak. Kasalita yan, basta ano. Marami ho ba kayo dito? Ilan kayong naririto? Ilan kayong narito ngayon? Malinaw yan pang sumagot eh. Iba yung apps na yan. Ilan kayong narito ngayon? Ilan po kayong narito ngayon? Pwede ko po bang malaman? Sagutin niyo po ako. Pwede ko po bang malaman kung ilan kayong narito ngayon?
Alam mo kung ano pinapakita sa akin? Ang pinapakita niya, nandun sila sa spot kung saan tayo maglalaro ng Spirit of Taglas. Meron dalawang nakatayo na doon. So, possible, makausap natin sila. Okay. So, ready ba kayo na maglaro tayo ng Spirit of Taglas? Ready ka na ba, bro? Okay. Although, first time namin na gagawin to, pero ready ako, sir. Okay. Ikaw. Ako ready naman since na may protection na tayo. Yes. Tandaan ninyo, all throughout yung protection na yan, mawawala lang yan, lilipas lang yan, kapag bumaba na tayo at muling tumapak dun sa circle. Kasi iiwanan natin dito yung seal. Mm-hmm. Okay. Para in any case, yung buong bahay ay maging protected din sa mga invading spirits. Kasi may possibilities na baka puntahan to ng iba pang entities. May ibang pumuntang. Yes. So yun yung magiging tulong naman natin dun sa mga nakatera dito. Na mga espiritong ginambala natin. Okay. So, dito tayo sa spot kung saan tayo maglalaro ng Spirit of the Glass.